Ayan mga paps, si Sir Morales na kung very accommodating talaga dito sa LTO Caloocan. Sir, isang tanong lang po sir. Doon po sa mga magpapalit po ng change ownership, papaano sir kung yung CR nila nawala po? Kukuha lang tayo ng affidavit of loss. Affidavit of loss, sir. CR, oo. Tapos ipapanotaryo po yung affidavit of loss. Notaryado siya. Tapos ipapasa po dito sa LTO. Sasabay na doon sa deed of sale nila. Ayun sir, maraming salamat po. Okay. Maraming salamat Sir Morales. Subscribe kayo sa kanya ha? Kasi Archie. itong tao na to, matyaga. At walang reklamo wala kami reklamong narinig sa kanya, pero mahirap yung pinagdaanan niya. Sobra sir. Maraming salamat po. Thank you sir. So ayan na mga tsesera, yung mga tanong ninyo, paano kung wala ang CR, nasagot na po ni Sir Morales yan. Ulitin lang po natin na kailangan po ninyo ng affidavit of loss, tapos ipanotarize nyo po yun, plus kailangan nyo pong dalhin yung deed of sale, yung photocopy ng CR, at yung original po ng OR ninyo, plus yung valid ID. So ayun na po, di ba makakakuha na po kayo ng duplicate ng CR ninyo, yung mga nawala. So ayun po, sa panoorin nyo po ang buong video kung paano ko po pinrocess yung clearance ko at yung aking pag-change ng mother file. Hello mga paps! Welcome back to our YouTube channel. At sa ngayon po papunta po ako ngayon ng HPG Laloma dahil kukunin po natin yung clearance ko. Pero medyo may sablay lang ng onte. Dahil nagkausap kami ng hepe nung last Friday, siguro mga June 19. Makapag-usap kami na ang sabi po nila sa akin, nag-expired na po daw yung stencil ko. So mga tsesera, ma-explain ko lang sa inyo kasi di ba no, yung first vlog ko, yun yung po yung araw na nag-apply ako for clearance. Yung pong araw na yun is June 3. June 3 po yung in-apply kong yun. And as per Sir Diliba, yung nag-assist po sa akin, June 5 dapat ang release nung clearance ko. Yun nga lang po, apparently yung June 5 ng umaga, nalaman ko ng LTO Caloocan nagsara, which is yun po yung mother file ko. Nagsara ang LTO Caloocan dahil po nagkaroon sila ng mass testing at kailangan nila mag-disinfect, di ba? So ngayon, naging followers po ako ng LTO Caloocan. So nilike ko yung kanilang Facebook page account at araw-araw po akong nag-visit doon na kung kailan sila magre-resume or mag-open. So hanggang sa umabot po ng June 19, from June 3 to June 19, doon ko po nalaman na bukas na po yung LTO Caloocan. So kaya ko lang po nalaman na bukas ang LTO Caloocan dahil po isa sa mga staff ko doon din po yung mother file. So sinabihan na po niya ako na bukas na po yung LTO Caloocan nung June 9 pa lang na process niya na. So ilang araw po yung tinakbo nung aking clearance, di ba, na hindi ko napaprint kasi nga po advice sa akin ng HPG, wag na muna ako magpa-print ng clearance para hindi po mag-expired yung clearance ko. Yun nga lang, yung stencil ang nag-expired kasi 15 days po talaga yung stencil. So, no choice tayo. So, kailangan po talaga natin gawin talaga yung protocol talaga ng HPG na kailangan stencil ulit tayo, tapos bayad tayo sa land bank. So, wala tayong magagawa. So, kailangan pagkatapos natin i-process yung clearance, sana makuha ko na ngayon yan. Diretso tayo sa LTO Caloocan, yung mother file ko. At tignan naman natin kung paano naman din pag-process ng mother file ko. Kung sa nagawa natin yung pag-process ng clearance, kung paano, gawin naman natin kung paano mag-process ng mother file. Okay? Yung pag-change na po natin ng ownership sa Certificate of Registration. Okay? So samahan nyo ako mga tsesero at sana mailabas na po talaga nila today yung clearance ko kasi sobrang tagal na po talaga ng hinintay ko at wala naman pong kasalanan ng HPG doon. Wala rin akong kasalanan. So hindi ho ito nakita, kumbaga parang ganun. Kasi syempre, di ba?
ang kailangan na lang natin yung next step na lang. Gawin na lang natin yung dapat nating gawin. Okay? Kaysa naman sa magturuan pa tayo. Pero napakabait po talaga ng HPG dito sa La Loma. Very accommodating talaga po sila. Tsaka si Hepe, JB Vival at si Hepe Reyes. Maraming salamat po sa inyo dahil inasikaso nyo po ako talaga. Salamat po. So, guys, after netong clearance, makuha sana natin today. Punta na tayo ng Caloocan. Okay? Yan, papotocopy natin ang binayaran natin. Okay. So, yeah, assist ako ni Sir Randy for another stencil na naman kasi nag-expired, di ba, boss? Ayan na, nagpicture ulit kami ni Sir Hepe doon sa panibagong stencil. So, hintayin na lang natin, tingnan natin kung sana po talaga ma-release today at malakad ko talaga sa LTO Caloocan yan sa mother file. Para naman wala nang problema, di ba? Wala nang iniisip. So, yun lang naman. Masyadong busy po si Sir De Lima at inaayos po ni mga papeles ng mga ibang mga riders dito. Hello, sir. So ayan na, finally, Chisero, nakuha ko na yung mga documents ko dito sa PNP, dito sa HPG. Maraming salamat po. Shoutout sa iyo, Sir JB Bebal. And kay Randy, thank you so much, Boss Randy. So pupunta na tayo sa LTO Caloocan, sana umabot tayo. So yeah, mga paps, nandito na tayo ngayon sa LTO Caloocan, which is ito po yung mother file ng aking motorcycle. Kasi mga paps, alam nyo, nagkaroon ako ng problema dito sa aking certificate of registration dahil yung CR ko po dalawa yung pangalan. So parang Archie/Romel, parang ganun. Tapos ngayon, yung document ko na mga requirements na naka-attach sa deed of seal ko, yung kay Romel lang, so wala yung kay Archie. So in-advise sa akin ni Sir Morales na kailangan makakuha ko ng ID ni Archie. I-attach ko doon sa aking deed of sale at isasama ko kay Romel. Plus may 3 pirma din. At dapat din doon sa deed of sale may pirma din si Archie doon sa tabi ni Romel. So guys, yun lang po. No, yun na naging problema ko sa aking certificate dahil ang may-ari ng motorcycle 2 pangalan sa CR. So, kailangan kung 2 pangalan dun sa CR, kailangan parehas yun. Meron akong dapat ID na maipresent sa LTO. Yun. So, napakabait po talaga ng tao dito, lalo na po si Sir Morales dahil ginaid niya po talaga ako. Kaya shoutout po sa inyo, sir. Maraming salamat po. Okay na sila. Bukas na po sila. Pasok na tayo at gawin na natin, i-process na natin yung pag-change ng ownership sa certificate of registration. Okay, so pasok na tayo dito sa Caloocan. LTO Caloocan, syempre. So ayan na mga paps, nandito ako sa loob ng LTO Caloocan, which is nandito po yung mother file ko. So dito ako nag-park sa loob mismo ng LTO Caloocan, and tapos dun, kailangan yung pumunta kay guard, kay Kuya Guard, para pipila po kayo. Siya po ang tatawag sa inyo kung kayo na po yung next papunta kay Sir Morales. So kailangan ang mga hawak nyo po mga documents ay ang yung PNP clearance, tapos yung deed of sale plus yung attachment po doon na may pirma nung may-ari, para okay na po lahat, wala na pong problema. Okay, so ganun po, tandaan nyo po, dali nyo po yung PNP clearance ninyo, yung deed of sale o RCR original, kasi iti-turn over po natin yan sa mother file. Okay, so ganun po ang proseso. Sana mabilis ang proseso na ito mga Chisero. Medyo mahaba yung pila. Yan Paps, tayo na. Pupunta na tayo kay Sir Morales. Dito na ako mga Paps, in-interview na ako ni Sir Morales. Napasok ko yung mga requirements ko. Yan, so tapos na ako kay Sir Morales. Napasok ko na lahat yung mga requirements. So Paps, for inspection na tayo dito po sa LTO Caloocan. Yan, askas tayo ni Sir. So ayan sir, mga paps, tapos na po ni Sir inspect yung aking motor. So pipila pa na lang yung form
So, una natin ginawa, pumunta tayo kay Sir Morales, pinasa natin yung mga documents natin. Tapos, next, inspection na. Ayan, Pops, tapos na i-fill upan yung form ko para sa change ownership. So, hintayin ko na lang doon na tawagin ako sa loob para ipasa ulit ito. Okay? Pagpunta nyo po dito sa mother file branch ng LTO nyo, ipapasa nyo yung clearance, tapos yung inyong deed of sale. So, yung ipapasa nyo sa unang-unang window nila. Tapos, inspect na yung motor ninyo at hintayin yung tawag ulit nila. Window. Ayan, so mga paps, naipasa ko na yung mga documents ko at ngayon binigyan ako ng number, miscellaneous number 7 and then pinasa ko dito sa window 1. Dito sa window 1. So hintayin ko na lang daw yung tawag nila sa akin. Okay? Okay, tinawag na tayo. Yes po! So ayan, as of 10:15 mga paps, tinawag na ako ni Madam sa window 9 at nagbayad tayo ng 300. Kunin ko na po to. 60 pesos. 360 ma'am. 360. 375 pesos. So ayan, nagbayad na tayo ng 379 and next pala tayo sa counter 10. As of 10:15 from 7:15 a.m. Ayan mga paps, so tinawag ako dito sa counter 9 and then nagbayad tayo ng 379 pesos for change ownership and then pinasa ko dito sa counter 10 yung mga documents. So I think ito yata yung pang-release na. Hintayin na lang natin na tabagin ulit yung pangalan ko. Finally, nakuha ko na din. Maraming salamat po. So, mga paps, finally, nakuha ko na yung ating CR, no, na pangalan na sa akin. Naku-graduate na ako, mga paps. Ako naman, Diyos ko, effort na effort talaga sa dito sa Caloocan. Nag-start ako from 9 a.m. and natapos ako 11:25 a.m. So, ito na, graduate na tayo. Shoutout naman dyan. Shoutout naman, pangalan niyo po. Ezekiel. Ezekiel. Oo. Isa sa mga nanonood sa atin. Oo. Pero kayo ni sir. Thank you. Thank you, Papsa. So, ayan mga Chesero, no? Tapos na tayo magpa-change ng ownership. So, nag-start ako dito sa Caloocan from 9 o'clock. Natapos ako 11:30. Maraming salamat po. Shoutout po kay Sir Morales dito sa LTO Caloocan. Ginaid niya po ako. Maraming salamat po. At syempre sa PNP, sa HPG Laloma, shoutout po kay Hepe Vival, kay Hepe Reyes at kay Boss Randy. Maraming salamat sa pagtulong nyo po sa akin, sa pag-assist sa akin. And shoutout kay Raymond Tonerio. Maraming salamat, nagkausap tayo. Pasensya na hindi ako nakapagpaalam sa'yo, hindi na kita nakita kasi kanina eh. Kaya yun, ingat palagi. Maraming salamat at huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat. Thank you.